Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So for today's video po, i-share ko po sa inyo yung naging visa application journey po ng isa kong client na nag-apply po siya ng Schengen visa bound for Switzerland. And 90 days po yung na-approved sa kanya. So gusto kong i-share po ito dahil hindi po lahat ng aplikante ay ganito yung nangyayari. The same sa naging journey niya. So ito po yung background ng client ko. Siya po ay private nurse sa Philippines and yung travel niya po to Switzerland ay fully sponsored po ng French boyfriend niya. So yung boyfriend niya po ay nag-work sa Switzerland. And then, meron po silang travel history. So, nag-travel po silang dalawa ng boyfriend niya from Philippines to other Asian country. And then, ito po yung first na Schengen visa application niya. So, November 21, 2024 po siya nag-submit ng application sa VFS. So, after po nung appointment niya, tinanong ko po talaga siya agad kung meron bang binalik na mga requirements sa kanya doon sa VFS. And then, sabi niya, wala pong binalik na papers. Nung tinanong ako bakit ang dami kong copies ng photos, sabi ko kailangan ko ibigay yan dahil mga alaga kong aso at pusa ang proof of ties ko. So, kasi kasama po sa proof of ties niya, yung mga alaga niya, yung mga aso at pusa niya. So, submit siya ng maraming proof like yung vet card ng mga pets niya at saka mga photos ng mga alaga niya. So mamaya po i-share ko po sa inyo yung list of requirements na sinubmit niya para sa visa application. So December 13, 2024, naka-receive po si boyfriend ng email na galing po sa Swiss Embassy and naka-attach po doon yung Declaration of Financial Support. And then, binigyan po siya ng procedure kung ano yung gagawin. And then, sinabi po doon na kailangan niyang i-continue yung process sa declaration of sponsorship doon na po sa competent authorities of the canton in her boyfriend. Saka na po magde-decide yung Swiss Embassy sa visa application nila once na naka-receive po sila ng update na galing po sa competent authorities of the canton kung saan nakatira si boyfriend. So, kinuwento po ng client ko kung ano yung nangyari during sa process noon. So, nung nagpunta na si boyfriend doon sa canton kung saan nakatira si boyfriend, meron pong mga requirements. So, isa po sa na-required ay dapat meron pong 30,000 Swiss franc ang bank account ni boyfriend. Dahil po 90 days yung ni-request po nila na duration of stay sa Switzerland. And then, kailangan yung travel insurance niya ay 50,000 euros yung coverage. So, di ba makikita po natin sa checklist ng Swiss Embassy para sa visit visa or kahit na tourist visa din, yung required po nila na travel insurance ay 30,000 euros na coverage. Pero, ni-request doon sa competent authorities of the canton kung saan nakatira si boyfriend, kailangan ay 50,000 euros yung coverage ng travel insurance. So yun, kailangan nila ng time para ma-comply yung required nila. So mga February 3, nag-message si client and sabi niya, okay na and gusto nilang i-proceed na yung application nila. So, during those time po na naghintay sila na makumpleto yung requirements, yung application niya po ay nasa Swiss Embassy, yung passport niya nasa Swiss Embassy. So, hindi po nag-decide yung Swiss Embassy na i-denied yung application niya or i-approved ba kasi nga hinihintay po talaga nila yung update mismo ng canton kung saan nakatira si boyfriend. So, ayun, February 3, nag-decide sila na mag-continue and then kailangan nilang i-change yung travel date. And then, kasi nga 'di ba, medyo lumagpas na po doon sa intended travel date talaga nila, yung request nila before. So ngayon, iba na po yung travel date. So sabi ko sa kanila na kailangan yung i-inform ang embassy na mag-change kayo ng travel date. So yun, nag-send siya ng email sa embassy and then nag-reply po sila and then nag-required ang embassy ng updated na flight itinerary and travel insurance. So, yun, ang kinuha nila na travel insurance ay yung 50,000 euros na coverage na. So, ako po actually nag-provide din po nito. Tinulungan ko po sila na para ma-provide itong travel insurance na kailangan ng Switzerland. And then, also yung revise niya na flight itinerary.
So ayun, February 5, nag-submit na si boyfriend ng mga requirements ng Kenton kung saan siya nakatira. And then February 8, naka-receive po sila ng email from the Kenton na approve na po yung visa nila. And then February 12, na-receive na ng client ko yung passport niya and meron na pong visa. And then February 25 po siya nag-flight from the Philippines to Switzerland. And lahat po ay naging successful. Wala pong naging problema sa flight niya. So, isi-share ko din po sa inyo mamaya yung immigration story niya at kung ano-ano yung mga requirements na hinanap sa kanya sa immigration. So, first ngayon, isi-share ko po sa inyo yung mga requirements na sinubmit niya doon po sa visa application. So, dahil nag-avail po siya sa akin ng full package visa assistance, so ako po yung nag-book ng appointment niya sa VFS. So, nag-provide po siya ng appointment letter. And then, cover letter, ako po yung gumawa. And then, original passport, photocopy of passport bio page, and yung passport page na meron pong mga travel stamps. And then, 2 current biometric passport pictures. Visa application form, ako po yung nag-fill up dito. Flight reservation, ako din po yung nag-provide. Detailed itinerary, ginawan ko po siya ng detailed itinerary kahit na visit yung purpose of travel niya. And then, travel health insurance, ako po yung nag-provide. And then, signed invitation letter na galing po kay boyfriend. So, ako po yung gumawa nito and then pinirmahan na lang po ni boyfriend. So, sa financial means and proof of ties ng client ko, ito po yung sinubmit niya, bank certificate and bank statements. So, wala po siyang enough talaga na laman. Wala siyang ganong kalaking amount na laman sa bangko niya. And then, meron din po siyang credit card. So, na-provide po siya ng credit card statements and then proof of license as a nurse. And then confirmation letter from her current employer as a private nurse. And then internet bill, PSA issued birth certificate niya at saka ng biological brother niya. And then meron siyang mga dinagdag na documents para sa family ties. And then yung house pet vaccination certificates. And then yung photos with family and pets. And then notarized sworn affidavit to return to the Philippines. And then, ito naman po yung proof of sponsorship. Ito po yung mga documents na galing kay boyfriend. So, copy po ng French ID ni boyfriend, copy ng passport bio page, and yung pages po na merong travel stamps. And then, copy ng resident permit ni boyfriend, bank statements for the last 6 months, bank certificate, proof of employment, and then, copy ng authenticated affidavit of support and guarantee, and then, lease contract para sa proof of accommodation, and then proof of relationship nila. Yun na po yung photos together, screenshots ng chat conversation, video calls, and proof of remittances. So yun po lahat yung mga sinubmit ni client para sa visa application niya. And then, so after po nun na nag-submit siya ng application, tinanong ko nga siya kung kinuha ba lahat yung mga documents niya. And ayun nga, sabi niya ay kinuha daw po lahat yung mga requirements. Kasi meron pong cases na sa VFS, binabalik po nila yung mga unnecessary requirements. Pero ikaw as applicant, you can ask them politely kung hanggat maaari ay isama sa application mo if sa tingin mo ay makakatulong sa application mo. So yung mga sinubmit niya po ay based sa situation niya and sa background niya. So possible po yun na mag-work din sa inyo. If nag-work sa kanya, possible po itong mag-work din sa inyo. But again, case by case. Depende po sa situation nyo, depende sa background nyo. Yun din po yung kailangan yung i-provide ng mga requirements to support your visa application. So ngayon, isi-share ko po sa inyo yung naging story niya nung nag-flight na po siya from the Philippines to Switzerland. So February 25, nag-message po siya sa akin. Sabi niya dito, "Hello ma'am, nandito na po ako sa boarding gate. And yes po, sobrang haba ng pila sa immigration. Nung turn ko na po, iniabot ko po yung passport at boarding ticket ko. Tiningnan lang po ako ng immigration officer. Wala pong tinanong na kahit na ano. Wala pong hiningi na kahit na anong document. Tinatakan po at binalik sa akin yung passport at ticket ko." Sabi na dito, okay, yan lang po sinabi sa akin. And nakasmile lang po si immigration officer. Parang 30 seconds lang po, ma'am. Parang dumaan lang po ako, tapos tinatakan na yung passport ko. Ganon kabilis yung immigration story niya. So wala pong usap-usap, walang documents na nilabas. Sobrang bilis po. Diba? So yun po yung naging experience niya. Yung list po pala na binigay niyo sa akin, kumpletong documents po dinala ko. Kahit po yung affidavit of support,
hindi hiningi. As in, wala po talaga ma'am. Wala pong tinanong kahit ano or kung kailan ang uwi ko. Okay lang po ang sinabi sa akin ni immigration officer after niya tatakan passport ko. Parang 30 seconds lang ma'am. So sobrang bilis ng naging experience niya sa immigration. Sana lahat ganito, no? Kasi, di ba, case by case pa rin talaga. Kasi may mga nag-share din sa akin ng mga immigration stories na kung saan yung iba ay talagang dumaan sa butas ng karayom bago sila nakaalis. Pero dito sa client ko ay sobrang smooth lang. So again po, yung sa background niya, nakapag-travel na po sila together, the boyfriend from Philippines to other country. So I think plus points yun siya para sa immigration. Kasi ayun nga, makikita po ng immigration yung travel history nyo kahit na hindi na sila magtanong sa inyo. Automatic makikita nila sa system kung nakapag-travel na ba kayo sa ibang bansa. So for sure, nakita yun ng immigration agad na meron silang travel history together with her boyfriend. So nag-message po ulit siya sa akin nung nandun na po siya sa Switzerland. So meron pong medyo inconvenient din na story nung dumating na siya sa connecting flight niya. So sabi na dito, "Hi Ma'am Honey, update ko lang po kayo about sa naging travel ko from Philippines to Switzerland." Sabi na dito, so yun nga po, pagkadating ng Singapore, para magpalit ako ng airline, na late po ang Cebu Pacific. Natagalan po sa luggage and kailangan ko maghintay ng shuttle na magta-transfer sa akin from Terminal 4 to Terminal 2 para makasakay sa Etihad. Yung 2 hours na transit was not enough, kaya naiwan po ako ng eroplano. Supposedly, 7:25 PM aalis na, pero nasarahan po ako ng gate dahil late po ako ng 12 minutes sa kakahintay ng bagahe ko, ng shuttle, kakatakbo and kakahanap kung saan ako dapat pumila. Bali nawala na po yung flight ko na yan. Ayun po, naloka kami ni boyfriend and wala na pong magawa kundi bumili ng ticket from Singapore to Geneva. May nahanap naman po si boyfriend. Ang alis po ng airplane ay within 3.5 hours pa. And then 11:25 PM, same day ang alis. Kaya sobrang mahal po ang bili. So bumili po sila ng panibagong ticket dahil naiwan po siya ng eroplano. Singapore to Istanbul to Geneva po yung flight nila. Ayun po ma'am, after ng stress at kung ano-anong nangyari sa akin sa airport, never po, not once na may humingi o nagtanong sa akin ng anything about sa visa ko or sa kung anong supporting document meron ako. Sa Swiss immigration po ma'am, binigay ko lang yung passport ko, tiningnan ako ng officer, chinek yung visa, then sabi niya po, please place your 4 fingers at the scanning machine. After ko po nilagay, mercy, yan lang po sinabi. Then binalik na po passport ko. Very smooth po experience ko. Sobrang bilis po sa immigration sa atin at sa mga ibang bansa ma'am. Kumpleto pa rin po lahat ng documents ko dito na ipapakita sana kung may maghahanap. Very smooth at walang stress po. Maliban lang po sa naiwan ako ng eroplano. So sabi na dito, maraming salamat po Ma'am Honey. Marami pa po sana kayong matulungan. Andito na po ako sa Switzerland kahapon pa. Sobrang napagod lang po talaga sa biyahe and sa stress lang na naiwan ng eroplano. Bali parang na-late lang po ako ng 4 hours from my original flight na 7:25 PM. Yung Etihad na iniwan ako dahil na late to 11:25 PM po na bagong booking namin. Turkish Airlines same day. So hello Switzerland. So ayun, kahit na mabilis yung immigration experience niya, pero ayun nga, merong isang nakaka-stress na nangyari sa kanya, yun po yung naiwan siya ng eroplano. So, kailangan maging prepare po tayo sa mga ganong situation. So, hanggat maaari sana during your flight ay meron kayong connection sa mga sponsor nyo, sa boyfriend nyo, or sa kapamilya nyo, para kapag ganito po yung mangyari, alam nyo yung mga dapat gawin while na nandun kayo sa mga connecting flights nyo. So yun po yung naging experience ng client ko. So kung kayo po ay nagbabalak na mag-travel din po to Switzerland, so I am sure itong video na to ay makakatulong po sa inyo. And para po sa next videos ay isi-share ko po sa inyo sa mga gustong mag-travel to Europe. Mag-share po ako ng mga tutorial kung paano ba mag-apply and yung mga requirements. So abangan nyo po yun. And of course, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. And kung kailangan nyo po ng assistance, kung gusto nyo pong magpa-assist, kung wala po kayong time na mag-research na para mag-apply kayo on your own or DIY, so pwede nyo po akong i-message. Ilalagay ko po sa description ng video yung mga link kung saan nyo po ako pwedeng i-contact. So thank you po for watching. Bye-bye!